Right, so this is level 12, lecture number 2. Okay, so sa lecture na to, pag-uusapan natin yung pag-construct ng Napier spy. Na yung Napier spy is very important kasi ginagamit natin to as a guide sa pagde-derive natin ng mga equations na gagamitin natin for solving right spherical triangles. Okay, so tandaan natin na sa pag-drawing ng Napier spy, mas madalas gamitin ang two letters to denote the sides kasi ito rin yung mai-encounter nyo sa navigation, sa mga calculations involving right spherical triangles. So, for this case, so gagawin natin, para ma-distinguish natin mabuti yung mga sides sa inyong mga angles, mas maganda na nilalagay natin siya in form of a table. Parang nilalagay na natin yung mga given sa tabular form. Tapos magkakatapat yung angle at saka yung sides. So, for example here, kung ang angle natin is angle A, so kung mag-refer tayo dito sa diagram natin, ang opposite side niya is yung side BC. And then, sa angle B, ang opposite side niya is side AC. And then, sa angle C, ang opposite side niya is side AB. So, usually, yung ginagawa ko dito para mas madali kong matandaan. So, kung ang triangle ko is ABC, at ang given ko na angle is A, so obviously, susunod dun sa A is side BC. Parang dito naman, sa angle B, ang side niya is parang ganito. So since B ito, sabihin yung dalawang natitirang letters dun sa ABC, yun ang magiging side. So, ABC. Yan. Tapos, sa angle C, so obviously, AB, and then C. Yan. So, para mas madali siyang matandaan. Of course, hindi sa lahat ng oras may encounter nyo yung mga angles and sides na to. Kasi minsan nag-iiba-iba siya ng pangalan. So, pwedeng DF, pwedeng PXZ. Okay? So, now, let's resume. So, sa pagdrawing ng Napier spy, gagamit tayo ng bar sa mga angles at hypotenuse. So, ang ibig sabihin ng bar ay 90 minus the given angle or side. So, ang tawag dito is, ito yung complementary. Okay, complementary angle. So, for example, katulad nito, ang basa natin dito is A bar. So, ang A bar, ang ibig sabihin niya, 90 degrees minus yung angle A. So, pag sinabi nating B bar, ibig sabihin 90 degrees minus angle B. Pag sinabi nating AB bar, ibig sabihin that's 90 degrees minus yung value ng side AB. Okay? So, step 1. So, ganito yung pagdrawing ng right spherical triangles. Pagdating sa pagpa-plot ng Napier spy. So, una, i-tabulate muna natin ang mga given angles and sides. So, isulat din ang tamang quadrants. So, bakit? Ba't kailangan isulat yung tamang quadrants? Based sa rule of quadrants. So, kung matatandaan nyo, yun yung pinag-usapan natin sa lecture number 1. So, kung kailangan nyo mag-recall sa lecture number 1, I suggest you go back to that video para ma-review nyo siya before proceeding to this video. So, for example, okay, ito. Meron tayong triangle ABC. Okay? So, pag pinlat natin yung angles, tapos nandito yung sides, okay, katulad na pinakita ko sa inyo kanina. Assuming dito na ang given is meron tayong given na angle A. Si angle A is 110 degrees. So, since this angle is greater than 90 degrees, ibig sabihin nasa quadrant to siya or Q2. Okay? So, kung gagamitin natin si rule number 1 sa rule of quadrants, di ba sabi doon, the angle and the opposite side should be in the same quadrant. So, since si angle A is nasa Q2, ibig sabihin si side BC na opposite sa angle A dapat nasa Q2 rin. Okay, now another example. So, since dito meron tayong given na side AC, which is 56 degrees. So, si 56 degrees is less than 90 degrees, kaya siya nasa quadrant 1. So, kung gagamitin natin ang rule of quadrants, ang opposite angle sa side AC is B. Kaya, since si AC ay nasa Q1, ibig sabihin, si B dapat nasa Q1 din. Now, tingnan nyo to. Sa angle C natin, that is 90 degrees. Ibig sabihin, yung opposite side nito is your hypotenuse. In this case, AB is your hypotenuse.
Now, kung mapapansin nyo, gagamitin ngayon natin dito yung rule number 2. So, ang tanong, aling rule? Yung A ba o yung B? So, kung papansin ninyo, itong dalawang side is magkaiba ng quadrants. Yung dalawang angle, magkaiba din ng quadrants. So, if they are on different quadrants, ibig sabihin, ang value ng hypotenuse natin is greater than 90 degrees. Kaya, siya nasa quadrant 2. Okay, now, ito na yung next step. So, pagkatapos natin gawin yung table, magdodrawing na tayo ng circle. So, hahatiin natin to sa 5 parts. Now, di ba sa right spherical triangles, meron tayong 6 parts. Pero dito, bakit 5 parts lang? Kasi, yung angle na 90 degrees, hindi natin siya isasama sa pi natin. Ibig sabihin, hindi natin siya ipaplat dito. So, minus siya dun sa ipaplat natin. So, ibig sabihin, ipaplat natin ay 5 parts lang. Kaya, 5 lang yung ginawa nating partition. Okay, so what is step number 3? So, let's go to that. So, sa step 3, isulat muna natin yung hypotenuse sa kahit anong part ng circle. So, lagyan ng bar ang label. So, kahit saang portion yung ilagay dyan, it doesn't matter. So, pero for the sake of our example, dito ko siya ilalagay sa taas. Okay, so, si AB, siya yung uunahin natin since siya yung hypotenuse. So, una natin ipaplat parati ay yung hypotenuse muna. So, lalagyan natin siya ng bar. So, ano ulit ibig sabihin ng bar? Ang ibig sabihin nito, 90 degrees minus yung value ng side AB. Okay, so, next step. Step number 4, isusulat natin ang dalawang angle sa magkaibang side ng hypotenuse. So, lalagyan din natin ng bar ang dalawang angles. So, dito, susunod natin, after the hypotenuse, sunod natin yung dalawang angle. So, yung angle, dapat, nandun sila sa magkabilang side. Okay, sa magkabilang side ni AB. Since si AB ang hypotenuse. So, parang you can imagine this, na parang si AB yung palaman, and then yung A and B si bun. So, parang siyang burger. Ganon. So, here, si angles A and B, lalagyan din natin ng bar. So, again, ang ibig sabihin ng bar, for this case, kung A bar, ibig sabihin, 90 degrees minus the value of angle A. B bar means 90 degrees minus the value of angle B. Step 5. So, finally, ihuli natin parati is yung sides. So, siguraduhin natin na hindi magkatabi ang opposite sides and angles. So, in this case, since si angle A, ang kanyang opposite side is si BC. Kaya si BC nilagay ko siya dito. Hindi niya pwedeng makatabi yung kanyang opposite angle. In the same way, si angle B, ang opposite side niya is si side AC. So, si B at saka si AC rito, hindi rin sila pwedeng magkatabi. Okay, sa paghihiwalay niyo sila. So, yan na ngayon yung ating Napier spy. So, again, ano unang step? Ang una natin ilalagay muna yung hypotenuse, and then yung dalawang angles, and then finally, yung dalawang sides. So, let's have another example. Okay. So, para mas masaya, I want you to try this. So, draw the Napier spy for right spherical triangle DEF with angle E as the 90-degree angle. Okay, so subukan nyo itong gawin on paper. So, para ma-practice nyo. So, again, first step, kailangan nyo munang gumawa ng circle and hatiin nyo siya sa 5 parts. Next step, ipaplat nyo ang hypotenuse. And the next step, ipaplat nyo yung angles. So, dapat yung angles nasa magkabilang side ng hypotenuse. And then last step, ipaplat nyo na yung sides. But make sure that the opposite side, hindi sila katabi ng kanilang opposite angles. Okay? So, pause nyo muna tong video na to and try to figure out kung paano nyo to gagawin. And then, pag natapos nyo na yung Napier spy, continue with the video para malaman nyo kung ano yung sagot. Okay, so ito na yung answer natin. So, if we have right spherical triangle DEF with E on as the 90-degree angle, so ibig sabihin, ang side DF ang ating hypotenuse. Yan, so dito siya nakalagay. And then, yung dalawang angles na D at saka F. And then, yung sides
DE and F. Now, you have to make sure na hindi sila tabi yung opposite sides at saka yung angles. Ayan. So, in this case, hindi magkatabi si D at saka si EF at hindi rin magkatabi rito si DE at saka si F. Okay? So, ayan na yung ating right spherical triangle na naka-Napier spy. Now, make sure na parating tama ang Napier spy nyo. Kasi kapag mali kayo ng drawing ng Napier spy, mamamali din yung pag-derive nyo ng equations para sa right spherical triangles. Kaya this one is very, very critical. Okay, so let's try this. So, another example, try to draw the Napier spy for right spherical triangle MRC with M as the 90-degree angle. Okay, so again, i-pause nyo muna tong video na to and then try to figure out, try to draw on your own kung ano yung Napier spy na nire-represent ng right spherical triangle MRC. And then after that, pag naka-plot nyo na, play again to see what is the answer. Okay, so ito yung answer natin sa Napier spy ng triangle MRC. So as you can see, so si angle M ang 90 degrees, kaya ang opposite side niya is si RC, siya yung hypotenuse. Okay, so siya yung unang pinlat. And then kasunod nun yung dalawang angles, si R and C. Okay, and then finally yung kanilang sides. So again, si R, ang opposite niya si MC, so hindi sila pwede magkatabi. And then si angle C, ang opposite side niya is MR, so hindi again sila pwede magkatabi. So ito na yung ating right spherical, ito na yung ating Napier spy for the right spherical triangle MRC. Okay, so since we're done with level 12, make sure that you have fully understood everything na di-discuss dito sa lecture number 2. Kasi yung gagamitin nyo, yung natutunan nyo dito para dun sa lecture number 3. So sa lecture number 3, magde-derive na tayo ng mga equations sa right spherical triangles using Napier's rules. So kung kailangan nyo itong reviewin, you have the freedom to do so. Kasi kailangan dito mamaster nyo itong mabuti para pagdating nyo sa lecture number 3, madali nyo maiintindihan yung lesson.